bagarabi kayo amin ako. Amuyo nga dahil piyesta tayo tataga iso tinagdapuan dahil nanangalaan di idea dati dahil kanta nga Magdalena. Tigil sa'yo isang puti, larawan mo. Ganyan, kita rin yun. Ganyan, Magdalena mababa ang lipat. Wala na dahil dyan. Iso tikas la idea na dahil ito no di babae kunagan na dahil kay maamuandan na prostitute ibagadan sila Magdalena mababa ang lipat kunagan dahil dyan. Sila kalapati na nababating tayad na. No di pa nagkita ti tao uray kakta kadapay lao dahil pa nagkita nga no kastoy ti kapsa kasla awan da dignidad na awan dayaw na kasla awan ti serserbina kalakas di pa nagkita ti lubong nakarakaro hindi pa naman ni Apo Jesus anya di pa naman ni Apo Jesus amuyo na ni Maria Magdalena sigun dagiti agad-agad ti Biblia isuna dayjay insaklang dagiti Pariseo na dagiti skriba nga idinaduktalan na nga magikamamalala tinistig na ni Apo Jesus insaklang na naduktalan niyo makikakaigdatihan ng asawa ko na siguro ti kultura tayo una na dagito no kastoy madusa iti panakabato kanyada mo tayo ni kultura da lumakikamalala ti babae ikalida ti kapagbagina iti public place ko na kaya ko mga plaza waiting shed basta di mapagpagnaan or igalot da amin nga lumabas bumansag takas na narugit na una iti panagkita da ti kastoy nga babae kanya ti ko na ni Apo Jesus kadakwada no sino ti awan basol na kada kayo iso ti umuna nga bumansag sigurado no kas iti kumaayang tayo na ito adong mati awan basol na tigapor sigurado nga dakay tinangubor nga ta dakay nga ta tinagadalos ito dakay nga ta umuna nga alaay bansak na ta iso ti umuna nga bumansag muna na nagdumong iniwan tilaan na baki di babae kay ni Apo Jesus kati agad-agad isuna na ito ni Maria Magdalena. Kanya di po na haang ka nga dosaan, ingkan, haang ka nga agbaso na. From then on, nalipod tayo dyan, haanan na nagbalbalo ni Maria Magdalena, simbol-surot kay ni Apo Jesus. Maikadwa senaryo, anya man at senaryo nga ni Maria Magdalena. Hindi mga susuro ni Apo Jesus, di may sa pagkaanan, nga pandi may sa babae. Kapag tingaro attraction ni babae, iso ka na kita yung mamadre, at belo da, tapi attraction ni babae, buok niya. Tinabing sa ni Maria Magdalena, atibdog di buok na, kanya tinarabing na, igisa kaanan ni Apo Jesus, nagtugaw, binukbog ka na ti bangbanglo, bangbanglo DJ saka ni Apo Jesus, kung punasan na tinwa, bukbukan na ti bangbanglo, DJ buok na iso ti pangpunpunas na, ado tinining na dayan. DJ buok na nga pangatrak na, kabuok nga rin ti attraction, iso ka ti pintas ti babae, iso ka kayo, uri gumasto kay ti ribo-ribo, galata, magpaunat, kay napangka nagpaunat, mulo anya nagan-nagan. Ura mo naksay ribo na yung gasto. Tagarod mo na dahil dipingin mo na dahil kasimsim pa tabo mo napintas ka ka dyan. Nahan na ma-overcook ka kasi laka-laka sugab ba ka mo. Kaya dyan isang di pinangpunas na di jibang-bang lo mo yung jibang-bang lo na. Kada kita yung naroon mo itirabiin naroon na siyempre nung nabartak ka lalaki nagbang lo na kunadan di jibang-bang lo na isang di pinang inusar na kahit na sa unhaan na mo usaran, jibuok na ni Maria Magdalena naman na yan. Agbababawi, di inaramig na. Isinaryo, ijay niya na gana, ijay papatay na po iso ti prosa, nga nailatak ijay, nga may sa isong nangadda.
ti pribilegyo nga naawat ni Maria Magdalena kay nga maysa. Idinagungar ni Apo Isos Domingo, may katlo may katlong aldawan na kaitanon na. Nagungar ni Apo Isos iya panchon, maysa kadagiti imuna ang nakakita. Imun una pa ni Maria Magdalena nga nagparangan ni Apo Jesus kaysa kadagiti adalan nga daduma. At damo kadagiti daduma nga maysa na pribilegyo nga nakakita nga ni Apo Jesus nagungar. Isa di ko na sangsangit ijayan, niya sakit pinakong na hindi nga ni Apo Jesus, tinakarinaan ni Maria Magdalena, tipan na kaipatid. Nga uray pa'y makunada nga narugi, uray pa'y kunada nga kaar-aryat, kunati pumilitan ka na dugyot, nga ni Apo Jesus, imparik na nga lang tati panagayak na kinuha na iso, tinagbalbaliwan ni Maria Magdalena. Katakta, na nagbalbaliwan ni Apo Jesus na namnamaan na pinmusay pailakan mo. Natay pailakan mo isang apirmiti sakit tinakon mo, isa ka sakit tinakon. Ngayon di ko na Maria, na ni Apo Jesus na nagungar kanya na Rabuni, maestro na yung kaipadamak na dali kakabsat ko, kahit ang asawa dali apostoles, dali analan, ibaga nga nagungar ako mapanak iti ama kay Diyos yung Diyos ko ti ama nga ama yung pribilegyo ti pang nakakita kini Apo Jesus. Kadugit kita kung tayo na kakabsat. Special case ni Maria Magdalena. Iti imatang nagiti tao nadugyot kaslawon sa Sabina. Ibaleng da di kulto, di bias na kultur da, di kultura da, no kas di tao talaga nga mapapatay. Ngam ni Apo Jesus saan? Kanya kita ang yung transition gibiyan ni Maria Magdalena niya. Inya di bagbagan na kanya tayo kakabsat. Nga uray kas ano ka, ibaga tayo kas ano ka, dugyot, ka alas, di arani, di jay ka kuna tayo nga kasla, awan apulos di panakaikarin. Uray kuna tayo nga awan apulos di panakaikarin tayo, gabot ikinarupok tayo nga tao. Ngam ti imatang ni Apo Diyos, awan haan na nabilang ng dayjay. Kasi San Agustin mata, nga idol tayo, nga pag-aangawan mi nga dayjay pagi. San Agustin ko na anyang ortibiyag na idi, ala, womanizer, babaero, drunkard, mamartet mo, immoral tibiyag na, in-enjoy na. Hindi nagpading na gumiston, ay nagaramid tilintag, imparit na. So, kung kalpasan na naging enjoy, kapag na mag-imparit na nagsanto. Kasi wala na Maria Magdalena. Haan naman ang hindi in-enjoy. Tantay mga iba ka na hindi kakapsat ang kasjay ka pagraragsakan na, no? Kaadwan na kadawada ka, handa na ragsak. Gapulaan ka, kasapulan. Kadapadasan, hindi naging interview ka kasi nayon ti pastoral life ni di formation ni interview ni di anak happy haanda nga naragsak haanda nga tagiragsakon daytoy ng kasapulan daytoy ketat kati bagbagan na kanya kayo ti imatan ni Apo Diyos kakabsat lalaki ni Maria Magdalena uray di ko na kayo ti imatan ti tao na namadi na alasan nga maikari ngam ti imatan ni Apo Diyos awan pinipilyan na. Kapag saya atan na kini Maria Magdalena kadayjay ti aramid na. Kuna tayo na nagbalbaling kada tayo mat urahan mat ang kas ti aramid gam na nyang may dagiti tatlo mga basol. Anyang may dagiti tatlo mga basol nga atakan niya tayo nga maaramid nga kasjay. Kay bagbagan na iti kakabsat nga numan pay nakapsot iti imatan ni Apo Diyos kayat na tayo maakupod. Uray pa ko na tayo na nadugyot na alas niyo iti imatan ni Apo Diyos kayat na tayo magbalbalin. Uray ko na tayo nga awan apulos ti pan na kaitari kayat na tayo nga aunan nga agsubli. Kadagyan nagpintas kini Magdalena. Itinakita na ni Apo Jesus binalbalyan na tibiyag na limbintod. Dahil niya tinangabakan na. Itinakita na ni Apo Jesus nagbalin nga straight tibiyag na simbosurot kay ni Apo Jesus.
Ketika na datay kung kuna tayo datay nga nalintag. Kaya di pangarig niya ko Isus maglaan nga pinanawan na dinayuntinan a karnero apan na dinero di may sa dinayuntinan di siya matulog at siya uray na nakabilang tayo di dyan yung luma kung nalilintag tayo muna tayo ngan di dyan pa ng surot ni Maria Magdalena itibiyag na kini ako Isus na istrik o kas dyan umamutan niya tayo kamaudyanan na datayo nagdaman kabsak tayo nga maiwawa. Haan lang di jay prostitution, haan lang di jay panakikamalaka. Sa bali na baso, kanyang mga baso, tuladun tayo ni Apo Jesus. Datayo kit di mga yasidad. Datayo kit di mga guyod, tapos masaratan na ni Apo Jesus dahil kakabsak. Ti apostolit tayo, datay kit di mga ligoy, datay kit di mga lukoy. Tanggad doon, di jay sakit tayo, judgmental, di jay panunod, ingkat dyan. Nung nagkakadabayan nga balbalin ko, saan ka maikari? Kung nakalimutan, no. Baliktad. Datay kayo dito mangguyot ko'y tatlo baribari. Nung makita na ni Apo Jesus, masaratan na ni Apo Jesus, tatlo akda pa nagbalbari. Takas din hindi kaya niya Apo Diyos kanya tayo. Tanukit kitaan tayo, timakan niya Apo Diyos ko. Awang mati, nakadaldalos unay kanya kayo. Di mo na, kayo talaga, kapuro na ta. Kawan baso na kayo siguro ti may kari na oray hanong magbalbali mo kung panhilangit ang katatay amin na nakapso. Ado na iti pakailawanan. Ado na iti pagkapsutan. Ngam numasarakan tayo ni Apo Jesus, lumantad dahil tagabiyag. Numasarakan tayo ni Apo Jesus, ikaparigatan na isurok dahil tagabiyag. Dahil matlaki awis matangnya kayo. Numaaramid tayo dahil ito, pupo na tayo. Numaaramid tayo dahil ito, may kari na dahil. Subalit na nagdawin na dahil ni Apo Jesus na nagbalbali. Alat kararagan tayo, ipakita tayo, itigilong tayo. Nga numan pa nakapsok tayo, ti Diyos ay ulitin na tayo. Numan pa nagbasol tayo, ti Diyos ipagpatid na tayo.